Hi guys! Welcome to my YouTube channel. This is Teach Marky, your science buddy na magpapaliwanag sa inyo ng mga lessons nyo sa science. For this video, what you're gonna learn is about the advantages of high biodiversity in maintaining the stability of an ecosystem, describe the transfer of energy through the trophic level, specifically, describe the advantages of high biodiversity, create a graphic organizer to differentiate high and low biodiversity, and construct a food pyramid and interpret how energy transfer takes place through trophic levels. But before anything else, please do subscribe to my YouTube channel and click the notification button para maging updated kayo sa mga bagong science video discussions na i-upload ko. So what are we waiting for? Let us now explore the world of science. Before we proceed with our discussion, I have a short activity for you. I will call it Describe Me. All you have to do is to watch 2 video clips, and after watching, you're going to answer 1 question per video. This is the question for first video. How can you describe the biodiversity shown in the video? This is the video and please watch this. Again, the question is, how can you describe the biodiversity shown in the video? The biodiversity in the video is composed of biotic factors like trees, plants, animals, insects, and other organisms, as well as abiotic factors like water, soil, air, and sunlight. If your answer is like this, congratulations. I'm showing you now video number 2. This is the question. How can you describe the biodiversity shown in video number 2? This is video number 2. Please watch this. Again, the question is, how can you describe the biodiversity shown in video number 2? The biodiversity in the video has few trees, plants, animals, and insects. It is also seen there that trees were cut down. If your answer is like this, congratulations. In the previous activity you did, alin kaya doon yung nagpapakita ng low and high biodiversity? Is it
video clip number 1? Or is it video clip number 2? I'll give you 10 seconds to think about your answer. Let us check if your answers are correct. Video clip number 1, ito yung nagpapakita ng high biodiversity. Video clip number 2, ito yung nagpapakita ng low biodiversity. Kung maalala nyo, biodiversity refers to a variety of life. Ibig sabihin, merong iba't ibang buhay ang makikita doon sa place na yan or environment na yan. So, what is the difference between high biodiversity and low biodiversity? When we say high biodiversity, yan ay tumutukoy doon sa iba't ibang types ng organisms or species na makikita sa lugar na yan. Tulad ng nakikita nyo dito sa video number 1. Marami kayo dito makikita mga iba't ibang klase ng plants, iba't ibang klase ng animals, insects, at iba't iba pang klaseng mga organisms. Na kung saan itong lugar na to ay mayroong kakayahan na suportahan yung mga pangangailangan ng mga organisms na to. Kaya masasabi na ito ay mayroong high biodiversity. Ito naman video clip number 2, low biodiversity to kasi wala masyado kayong makikitang mga plants, mga trees, even species or organisms na naninirahan dito sa habitat na yan. So pag sinabi nating habitat, ayan yung place na kung saan makikita nyo yung mga organisms na naninirahan. Low biodiversity ito kasi walang masyadong kakayahan itong lugar na to or habitat na to na suportahan yung mga pangangailangan ng mga iba't ibang organisms tulad ng pagkain para masustain or mapanatili na mabuhay ang mga organisms na maninirahan sa habitat or place na to. So ano nga ba ang advantages and disadvantages ng low and high biodiversity? So, ang advantages ng pagkakaroon ng high biodiversity is una, more sustainable. Ibig sabihin, meron tong kakayahan na mapanatili ang buhay ng mga organisms na nagtatribe dyan sa klase ng ecosystem na yan. Pangalawa is dahil mataas ang biodiversity, maraming mga organisms or species ang maninirahan sa ganyang klaseng ecosystem dahil nga sa kakayahan nito na suportahan yung food needs ng iba't ibang organisms. Like humans, animals, and other organisms magbe-benefit sa pagkakaroon ng high biodiversity. Sa humans, dahil maraming mga iba't ibang organisms ang nagtatribe dyan, so that would serve as food source para sa humans and animals as well as sa ibang organisms. Mataas din yung chance sa pagkakaroon ng survival para sa mga organisms sa ganyang klase ng ecosystem dahil nga maganda ang condition ng ecosystem para sila ay mabuhay at mag-reproduce or magparami. At dahil doon, magkakaroon ng continued existence ng planet kasi nga yung mga organisms, they interact, they benefit from each other. Pagdating naman sa low biodiversity, ang disadvantages nito is una, less sustainable dahil only few organisms lang ang naninirahan sa place na yan kasi nga hindi sapat yung kakayahan ng ecosystem na yan to support the food needs of some organisms. Dahil doon, only few organisms lang ang magbe-benefit at mataas yung chance na hindi magsusurvive yung mga organisms kasi nga hindi good yung condition ng ecosystem na yan para sila mabuhay at mag-reproduce or magparami. Dahil doon, magkakaroon ng imbalance sa ecosystem. Imbalance kasi yung organism na yan ay mamamatay or mawawala sa ecosystem na yan. Dahil nasa wala ng kakayahan itong ecosystem na to sustain the food needs of these organisms. And yung role na ginagampanan na nawalang organism ay magkakaroon ngayon ng effect din sa ecosystem. For example, yung snake, kapag ang snake ay nawala na sa ecosystem, yung kinakain niyang rat, dadami ng dadami yon sa ecosystem na yan at kapag dumami yon, yung rat na kumakain ng mga palay ay kakainin yung palay. So magiging pestes sila kasi nga kakainin nila yung mga tanim na palay. So merong bad effect ang pagkakaroon ng imbalance ecosystem. Let me show you some places na merong low and high biodiversity. Para sa mga terrestrial ecosystem, we have here the tropical rainforest. Mataas ang biodiversity dito kasi nga maraming mga plants, animals, and other organisms. Para naman sa aquatic ecosystem, dito sa coral reefs, mataas ang biodiversity dito. Dahil itong environment na to ay kaya niyang i-sustain yung mga food needs ng mga organisms dito sa area na to.
Yung mga examples naman ng low biodiversity, we have here the Antarctica. Ito yung pinakaibabaw na bahagi ng mundo na kung saan bihira tamaan ng araw kaya nagyayelo. So, hindi maganda yung condition ng environment na to para mabuhay ang ibang organisms. Only few organisms lang ang kayang maka-adapt or mag-survive sa ganitong klaseng environment. Pangalawa is sa desert o disyerto. Dahil sa sobrang init, only few organisms din ang pwedeng mabuhay dito dahil hindi siya good condition para sa ibang organisms na mag-survive. And last one is yung Southern Alp glaciers. Ito yung mga bundok na nagyayelo. So same thing with Antarctica, hindi good condition itong environment na to para mag-survive yung ibang organisms. Ito yung mga different examples ng low biodiversity. This time, I have a challenge for you. I will call it Genius Challenge. All you have to do is to connect one organism with another organism. You can use an arrow to connect them. So habang pina-flash ko yung picture, pag-isipan nyo na yung sagot. Picture number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7, and number 8. I'll give you 10 seconds to think about your answer. Let us check if your answers are correct. So if your answer is like this, yung pagkoconnect kay sun, water, grass, grasshopper, frog, snake, hawk, and fungi. So sun and water, connect natin siya kay grass kasi kailangan ni grass siya for nourishment. Si grass naman, pwedeng i-connect yung arrow dito kay grasshopper kasi si grasshopper kakainin si grass. Si grasshopper naman, i-connect natin yung arrow dito kay frog kasi si frog kakainin si grasshopper. Si frog naman, i-connect natin yung arrow dito kay snake kasi si snake kakainin si frog. Si snake naman, i-connect natin yung arrow dito kay hawk kasi si hawk kakainin niya si snake. Tapos si hawk naman, pwedeng connect yung arrow dito kay fungi kasi pag namatay to si hawk ay madedecompose to at so i-breakdown siya nitong mga microorganisms na to. So ang tawag natin sa process na to is what we call food chain. So what is food chain? Food chain is a way of describing the flow of energy in food through a community or an ecosystem. Lahat ng organisms kailangan ng energy para masustain yung life. Yung bawat activity ng organisms tulad ng paghinga or breathing, yung moving or paggalaw, yung running or pagtakbo, burrowing or yung paghukay, and then yung growing, yung paglaki nila kailangan ng energy. Yung flow ng energy, importanteng factor yun para makontrol kung anong klaseng organisms ang maninirahan sa isang ecosystem. Si grass dito, siya ay tinatawag na autotrophs or producers. Mainly mga green plants ang producers kasi sila yung nagmamanufacture ng sarili nilang pagkain. Sa aquatic environment naman, may mga certain organisms tulad ng phytoplankton, sila naman yung mga main producers doon. Itong organism na to na grass, kino-convert niya yung radiant energy na galing sa sun into chemical energy at ini-store niya yun in their food molecules dun sa process na tinatawag natin ng photosynthesis. Yung mga producers, sila yung nakaka-apekto sa ibang organism kasi nga sila yung beginning or start ng food chain. Sila yung nagpo-provide ng mga food substances, energy, tsaka oxygen sa ibang organisms dito sa food chain. Etong grasshopper, frog, snake, and hawk, sila naman yung tinatawag na heterotrophs or sila yung mga consumers. They cannot make their own food. Itong mga consumers na to, ino-obtain nila yung energy nila directly or indirectly from producers. Meron tayong iba't ibang kinds ng heterotrophs. So, nabawa itong grasshopper, kinakain niya itong grass. So, ang tawag sa kanya ay plant eater. So, siya ay isang herbivores. Yung herbivores, galing yan sa two words na herbie, ibig sabihin ay herbs, tapos borare, nang ibig sabihin ay eat. Itong frog naman, tsaka snake, tsaka hawk, sila naman yung mga tinatawag natin na carnivores. Sila yung mga animal eaters, galing yan sa salitang carnis, nang ibig sabihin ay flesh. At yung mga kumakain naman ng both plants and animals, tulad ng tao, ang tawag sa kanila ay omnivores, or galing sa salitang omnis, nang ibig sabihin ay all. May mga consumers naman nag-feed doon sa mga dead bodies ng mga dead animals, ang tawag sa kanila ay scavengers. Halimbawa nito ay mga hyenas tsaka yung mga vultures.
Kapag itong mga living things na to, tulad ni grass, grasshopper, frog, snake, tsaka ni hawk, kapag sila ay namatay, may mga certain organisms na ginagamit yung mga dead matter as food. Ang tawag doon ay detritivores or detritus feeders. Sila yung mga organisms na kumakain ng mga fragments of dead organic matter, tapos ibinabalik nila yun as nutrients para i-enrich yung soil. Kumbaga nagsisilbing fertilizer sa soil. Ang mga halimbawa ng detritivores ay yung mga worms and insects. At may mga microorganisms naman na tinatawag na decomposers tulad ng fungi tsaka ng bacteria. Sila na may nagbe-breakdown ng dead bodies of organism into simpler substances para yung materials na present doon sa dead bodies na yan ay maibalik doon sa physical environment as fertilizer again na gagamitin naman ng mga plants or green plants para sa kanilang growth and development. So kapag wala itong detritivores sa decomposers, ang mundo ay mapupuno ng mga plant and animal waste, dead bodies, and organic garbage. Kaya napaka-importante ng role nila sa ecosystem. Yung araw dito sa ating food chain, siya yung nagpapakita ng direksyon na kung saan yung energy ay nagpo-flow. Yung bawat stage ng food chain ay tinatawag natin na trophic level. Yung mga organisms na nag-obtain ng energy by feeding on other organisms ay tinatawag natin na consumers. Etong grass naman, ito yung ating producers dito. Yung grass dito, siya yung first trophic level kasi siya yung producers. And then etong grasshopper, siya yung mag-occupy ng second trophic level or tinatawag siyang primary consumer. Siya din yung second din sa link ng food chain. Mapapansin nyo na siya ay isang herbivore or yung animal na nag-feed sa producers. And then yung pangatlo dito sa link, ito na may tinatawag natin ng third trophic level. Ito yung mga secondary consumers and usually mga carnivores to. Sila naman yung mga nag-feed on other animals. And then yung pang-apat sa link, itong fourth trophic level, mga tertiary consumers, another carnivores to. Itong last sa link na tinatawag natin na final consumers, another top carnivores. Usually ito ay isang predator, isang animal na nag-feed on another animal. So yung tawag dun sa kinakain niya is prey. So yung hawk dito, siya yung predator, tapos yung snake dito, ito naman yung prey. Yung nature, hindi yan usually nagsusupport ng food chains na mas mahaba sa 3 or 4 na links. Kasi nga yung amount ng energy na available bago siya makonsume or makain yung organism na yan ay nababawasan. Yung energy is lost in the environment in the form of heat as yung organisms kasi nag-hunt sila ng food. Iba naman kini-carry out nila yung kanilang mga life processes bago sila makain ng ibang organisms. Yung iba naman namamatay at nade-decompose sila ng bacteria and fungi, binibreak din yung mga remains nila o yung mga dead bodies nila. Dahil doon, additional energy ang bumabalik sa ecosystem. Again, yung energy nawawala yan or na-lost to the environment in the form of heat. Kasi itong mga organisms na to, habang nag-hunt sila ng food, ay gumagamit sila ng energy. So, nababawasan yun. Ginagamit din yan sa mga life processes nila, sa mga physical activities nila. So, nababawasan yun. Bago sila makain ng ibang organisms, nabawasan na yung energy na meron sila. Or konti na lang yung energy na makukuha ng organism na kakain sa kanila. This time, I have another challenge for you. I will call it Pick Me Out. All you have to do is to pick out 3 food chains na makikita nyo dito sa my picture. I'll give you 10 seconds to think about your answer. Okay, let us check if your answers are correct. So we can start here with the corn. Si corn, kakainin siya ni grasshopper. Si grasshopper naman kakainin siya ni rat. At si rat naman ay kakainin ni python. Another food chain na pwede natin makuha dito sa picture is si flower. Si flower naman ay kukunin yung nectar ni butterfly. At si butterfly naman ay kakainin siya ni dragonfly. At si dragonfly ay kakainin ni thrush or itong bird na to. Another one is itong si mangoes, kakainin siya ni fruit fly. At si fruit fly naman ay kakainin ni thrush or itong bird na to. At si thrush naman ay kakainin ni eagle. So kung sagot mo ay parehas itong tatlong to, congratulations!
In the previous activity you did, na kung saan nag-pick out kayo ng mga different food chains na makikita dito sa picture, this is actually an example of food web. So this one is a food web in a forest. So what is food web? Food web is a several interconnected food chains. So mapapansin nyo dito sa picture, dito si corn, si grasshopper, si rat, si python. Ito yung first food chain na pwede natin makita dito. Pwede pa tayo makita ng iba pang food chains dito like flowering plant, butterfly, dragonfly, thrush, eagle, lavender, butterfly, yung frog, and then python, and then another one is mangoes, fruit fly, dragonfly, then thrush, then eagle. So ito yung mga interconnected food chains na makikita natin dito sa may picture. So itong different food chains na to, usually nag-o-occur to sa isang community or sa isang ecosystem. Ang food web, pinapakita lang nito yung source of food na pwede siya maging part ng several food chains. Let's say for example, itong frog. Si frog ay part siya ng iba't ibang food chains dito. So siya rin ay pwedeng maging food source ng iba't ibang organisms dito. Like si frog, pwedeng kainin ni python, pwede rin siyang kainin ni eagle. Same thing din dito kay rat. Si rat ay bahagi ng iba't ibang food chains dito. Pwede siyang kainin ni python, pwede din siyang kainin ni eagle, at pwede din siyang kainin ni wolf. Another example of food web is itong food web in a marine environment. Mapapansin nyo dito yung iba't ibang organisms na pwede mag-feed at the same level in the community or ecosystem. Let's say for example, itong zooplankton. So ito yung pinaka-producer dito. So kakainin siya ni fish at pwede rin siyang kainin ni krill. Si fish tsaka si krill dito, sila yung primary consumer. So same level sila when it comes to being a consumer. Another example of this one is itong si seagull. Kakainin niya si fish. Tsaka si leopard seal, kakainin niya ito si fish. So si seagull tsaka si leopard seal dito magiging secondary consumer. Same level sila. Papapansin nyo rin yung mga single organisms dito ay pwede makonsume sila by many predators or pwede sila i-consume ng several other organisms. Like itong si krill, pwede siyang kainin ni fish, pwede rin siyang kainin ni blue whale. Another one is itong phytoplankton, pwede rin siyang kainin ni zooplankton, pwede rin siyang kainin ni krill. So ayun ang ibig sabihin na single organism is consumed by many predators. Mapapansin nyo rin dito yung flow of energy ay branches in many directions. Once again, let us take a look at the difference between a food chain and a food web. Food chain, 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 and food web. Please do remember the difference between food chain and a food web. I have one last question for you, and that is, who is in the picture? Okay, if your answer is Sarah Geronimo Gudacheli, that is correct. So, Sarah here in the picture ay kumakain siya ng chicken. Ngayon, i-trace back natin or gawa natin ng food web yung chicken na kinain ni Sarah. Ito yung posibleng maging part ng food web natin. So, we have the soil, the rice plant, the grasshopper, the snake, the chicken, the human, the frog, and the bug. Yung rice plant dito, kailangan niya ng nutrients from the soil. And then si rice plant, kakainin siya ni bug, pwede rin siyang kainin ni grasshopper, at si rice plant, pwede rin kainin siya ni human. Si grasshopper naman, kakainin siya ni chicken, at si bug, kakainin siya ni frog. Si chicken naman, kakainin niya itong bug, at si snake, kakainin niya si chicken. Si snake, pwede niya rin kainin itong si frog, at si chicken, kakainin ni human, at si grasshopper, kakainin siya ni frog. Kapag ang isang organism, tulad ni Sarah, kumain siya, tinitake niya yung matter as well as yung energy doon sa katawan niya. So halimbawa itong chicken, yung flesh ng chicken, meron yung mga nutrients and energy na papasok sa katawan niya. Gagamitin ng katawan niya yung nutrients na yun tsaka yung energy para mag-build ng muscles and yung other parts ng kanyang katawan. At para ma-perform niya rin yung mga various activities niya tulad ng pagsayaw, pagkanta, pag-arte. Nabanggit kanina dun sa previous activity na ginawa nyo is yung energy. You know for a fact na yung energy na nakukuha ng isang organism from other organism is not 100% kasi nga nagamit na ng organism na yun sa kanyang mga physical activities. Yung transfer of matter ay pwede siyang i-express sa biomass and energy dun sa food from one trophic level to another. Ang ibig sabihin ng biomass is ito yung total mass ng organisms dun sa food chain or food web. Kumbaga dun sa food chain
chain na yun, pag pinagsama-sama yung bigat ng mga organisms na yun, that is what we call the biomass. Hindi lahat ng plants and animals sa isang trophic level ay makakain ng isang organisms kasi may mga parts ng animals na yun or ng plants na yun na hindi naman siya edible or pwedeng kainin. Halimbawa, yung wood, yung balat ng prutas, yung seeds, yung mga shells, saka yung mga bones. And in addition, or much of the energy ay nawawala yon sa environment in the form of heat. Only 10% lang ng biomass and energy ang natatransfer to the next level. So yung relationship between producers and consumers ay pwede siyang i-demonstrate gamit itong biomass tsaka itong energy pyramid na tinatawag. So ano bang ibig sabihin nitong mga pyramids na to? Mapapansin nyo dito sa base nila, dito yung large amount ng producers. Yung large amount ng biomass and energy dito sa may bottom part or sa may base, napapansin nyo, nagdi-decrease yan or nawawala habang nagmo-move up dito sa succeeding level. So kung 1,000 kilograms itong biomass ng mga plants na to, ang ibig sabihin nitong 1,000 kilograms na to, ito yung total biomass nitong plants na to, and ang kaya niya lang i-sustain or i-support dito sa second level itong mga herbivores na to ay 100 kilograms. At ito namang next level, itong primary carnivores, ang kaya lang i-sustain or i-support nitong nandito sa level na to ay 10 kilograms. At itong primary carnivore na to, ang kaya lang i-support ito sa top carnivore ay 1 kilogram. So bakit nagkaganon? Tulad ng sinabi kanina, hindi naman lahat ng parts ng plants and animals ay pwedeng kainin. May mga parts na hindi edible. Another thing is, yung energy ng organism na yon ay nagamit niya na sa mga life processes niya or mga physical activities. Kaya bago pa siya kainin ng isang organism, ay hindi na 100% yung energy ang maipapasa niya o maibibigay niya doon sa organism na yon, or 100% yung energy na makukuha ng organism na kumain doon. So the same thing dito sa may energy pyramid, na kung saan 10% ng energy ang nakukonsume at one level pag siya ay umaakyat dito sa may susunod na level. Dito sa feeding level, pinapakita lang dito yung location ng organism along the food chain, na kung saan dito yung producers dito, halimbawa mga grass, sila yung nasa first feeding level. And dito yung primary consumers, ito naman yung mga herbivores, sila yung nagpo-form dito sa second feeding level. Ito naman dito sa secondary consumers, ito yung mga carnivores dito sa may third and fourth feeding levels. At sa kada feeding level, yung organisms, ginagamit niya yung energy para magawa niya yung mga life activities niya. Kaya mapapansin nyo, yung shape nitong pyramid na to, nag-i-indicate din yan ng available energy or calories na bumababa habang tumataas or nadadagdagan itong level ng food chain dito sa ecosystem. Once again, itong base ng pyramid na to represents the producers. Ito yung level na kung saan greatest yung amount ng energy, so it is represented by largest area ng pyramid. Therefore, itong pyramid of energy na to is always broad dito sa base and narrow habang umaakyat papunta dito sa apex. Finally, this ends this video presentation. I hope that you're able to understand the lesson in this video. I hope that next time you will still join me in my next science video discussion. Thank you for listening.